everyone! So, it's me, Hazel again. So, for today's vlog, ang gagawin natin, ituturo ko sa inyo how to assemble system unit. Unang-una, i-unbox muna natin ang ating mga gagamitin. First is the motherboard, and here is the fan and the processor. Open the lid, and then saka natin ilagay yung processor. Ingatan lang natin yung paglagay dahil hindi pwedeng matupi or ma-disassemble yung mga pin ng processor kasi hindi na siya gagana. Ang mahal-mahal na isang processor. Then next is ilagay na natin yung fan. Then tanggalin natin yung pin ng mabuti dun sa motherboard. And then connect the cable to the motherboard para syempre gumana siya. And then next is this ROM. Yan. I know, this is the hard drive. Ito yung bagong hard drive ko. And then ito yung casing niya kapag bagong binili. Ayan yung mga cables, mga wires, and katabi niya yung power supply na kailangan natin sa isang system unit. So, one is for USB and the other one is for audio. And then, ilagay na natin yung metal doon sa likod. So, nilagyan ko na siya ng mga tornilyo bago natin ilagay yung motherboard. And then, bago natin ilagay yung motherboard doon sa casing, kailangan na ikabit natin lahat ng mga wires niya doon sa motherboard. Ayan, pinapakita ko sa inyo kung saan yung nakakabit yung wires na yun. Sa motherboard, may makikita kayong makasulat-sulat. So, doon nyo lang naman ikakabit kung ano yung nakasulat sa wire. So, hindi siya masyadong malinaw. Next is, i-screw na natin yung motherboard dun sa casing. Bakit kailangan i-screw? Para hindi siya maalis, hindi siya matanggal kapag ito na yung natin. And it is fixed to the system unit or system casing. Excuse me. And then, I'm just pointing out kung nasaan yung mga tornilyo na nilagay natin. And connecting the power supply to the motherboard, yan, ikakabit na natin siya dun sa 24 pins. And then, the other one is yung 4 pins na malapit dito sa fan. Dito, ingat-ingat kayo sa paglalagay kasi kapag ka nang kamali yung lagay, mahirap siyang tanggalin kasi naglalak na siya. Dun siya ninyo ilalagay sa 4 pins. Okay. And then, here's the itsura. Yan. Ikinamitan natin siya sa monitor para ma-check natin if gumagana siya. And inon na natin. And after nyan, after na natin ma-check na okay na yung ating bagong system unit, isarado na natin yung ating case. And ayan, itayo na natin. After na natin mailagay yung cover, kailangan na natin siyang i-screw using a screwdriver, of course. Medyo mahirap kasi minsan nahuhulog kapag hindi magnetic yung screwdriver. Pero, go lang, kayang-kaya naman natin. Hindi naman tayo makakuryente kapag naglagay tayo ng screw. And this video, tinuturuan ko kayo kung paano ba kayo na lang yung gagawa ng mag-assemble ng system unit mo. Kasi, kung magpapagawa pa kayo sa iba or sa labas, it will cost you money. So, para makatipid kayo, kayo na rin yung maglagay, kayo yung mag-assemble. At least, alam nyo kung ano-ano yung mga nilagay nyo. Kayo mismo yung nakakita kung paano. At matututo rin kayo
at the same time. Disclaimer lang po, ito pong system unit na ito ay hindi po sa amin. Ito po ay isa sa mga task namin sa CSS. Ayan. Here we go, yung bago niyang system unit. Thank you for watching. Bye!